So what's up mga Eskalawag? So for today's video mga Eskalawag, so ang among buhaton kay Bitin na Bakong Challenge. So amot kung mao ba ni? Mao ba ni tawag ni? So kay wala pa man ang mga kauban-uban no. So kami man tulo. So labi na kay wa sila kaapelo sa kay labi na kay mga estudyante pang bini sila. Busy sa Mudjol. Busy sila sa Mudjol. So ang uban na pagi mga obligasyon silang klase. So kami lang sa. So ang among buhaton kay itabyog niya ang botilya. So, purungan ng mata sa mauna din ang maigo. So, ang among pagkanunog iba or kabias sa Tagalog. So, Medyo na siya. lamig daw. So, pasensya kayo mo no sa mga kagaskas sa gawas, mga pasatop, kay nag-uwan sa gawas, mga Eskalawag. So, dili mo may ka-titig sa gawas, dili may ka-bines-bines. Lagi nag-uwan. Masakit na to. So, amo na masagsagon ng tingog para mag-gets ninyo. So, siya pa itong gihuwat. Let's go! So, mga Eskalawag, so mag-tiebreaker sa amin ako kung kinsay ko na mo accept ang challenge. Let's go! Lompa, makulong, mahayag. Yo, let's go! Kaya mauna nga buklan. Sige. So, mga Eskalawag, ako may nalahi no sa mong tiebreaker. So, ako yung una mo accept na yung challenge. So, sa'yo na kayo dihayan. Yon. Baka niyang. Tama mo kampo ha, dito may gona ha. Kagaw nag-iba. Sumundra pa kayo. Pagyapa, may ngayon mo 1, 2, 1, 2, 3, go! Narang ko na? Bahala sa'yo. Iyapa! Bilang tayo mga Eskalawag ng 3. 1, 2, 3. It was at this moment that he knew. He fucked up. Kalihay mo Eskalawag. Napakadali lang. Basic lang pala. Ato to yun! One hit lang. Kain ka lang. Kamyas mga Eskalawag. So, dala. So isang pirasong kamyas. Hindi ka nga pipili. Tingnan natin ang kanyang reaksyon. Isik lang! Uy, ayaw putla, ihawa largo. Ayaw putla, ilargo kaon eh. Ilargo kaon. Kaya? No. Usapan na. Oo! Mukhang hindi niya kinaya. Oo! Kaya pa? So, what's up mga Eskalawag? Kami na pong duha Ano nagkakabili? So kay ako grabe na slumay. Magbatupik. Grabe slumay jud. So kamo na pod. So siya na po yung nag-video mga Eskalawag. Sa ako na video kay camera man tolo. Batupik mo mga Eskalawag. Sige batupik mo, batupik eh. Batupik. Batupik. Ala. Batupik. Ala. Batupik. Ala. Batupik. Ala. Dili ka. Sunod mga Eskalawag. Ge. Siya magpurong. Oh, prong idong. Go. Naka. Sige, tarungan dong, kanang sig. Naka kami. Oh, kala. Kala. Aw, patay. Ge. Sus grabe gid so. So nakatry na mga Eskalawag o kaon sa yato iba. I-challenge niyo, i-try niyo, usay gyud kubog iba ba i-pass ko kuan sa ba. May lang makalihay para ani ron. Ge. So walay labot ko po yung ginawag. Ana riyan, ana, really hard. Leli, walay labot ako. 3, ge. Ako ihapa, ge. Ge inigwan ha, inyo na ko go, di para mo ganiha nga tikasan kay bata. Ug mingon go painga 3, largo ko eh. Wala ko kalihay. Ge mayo ko go ha. Ge. 3, ge ha. Ge 3, 2, 1, go.
Uy! Kaya kinubulkil eh. No, so, okay, so naigo na si. Oh, grabe. Makita ang eskalore. Tagay iba. Gay ipakita ang kuan sa mga naong sa kuan kamera gi. Grabe. Sabi as luma ginon, ani mo lagi, ani mo tutunan lagi murugmo kuan eh. I try my best. Aw na dinas dong. Ginagawa mo. La, oh, Lamay kaya. lambe kayo. Tapang malakas. Tapang na malakas. Kuan botilya, pasali pag botilya, imong naong kita. Kuan, alihan. Tago ah. Alang. Tingin niya lang makayo. Nga. Sa pangilo. Hilo ang hilo. Bulat paliyo eh. Na di na mo kao no. Ala gitu. Usapa. Wala na eh. Nahurog na. Nakalain. Basic lang kayo nito. Okay. So mga eskalawag kay manamamin do ano. Huwag na nanalo. So siya manawahe so wala na batupik, wala na hilpil ka ng Largo na eh. Largo na na. Largo na. Kaya mo yan. Matik na na agad. Sige, siya po. So tara. Yeah. So, purong na nato siya mga siluwag. Prongi. Pero kachamba na lang dito. Kachamba. Kuan ha kanang. May nakita? So, pila mo na, pila. Nakita ko ngit-ngit. Pila. Wala. Wala ka may kita. Parang nakita. Sige. Excuse me. So, ato Karas kayong tutunulan eh. Di na, magawa akong tingog sa kaaslong ba? Grabe. Ge ha. Okay. Ihap ko, kuha na, 3, 2, 1, go ha. Ge. Ge. 4. Ge, 3, 2, 1, go! It was at this moment that he knew. He fucked up. Ni Koyo. Bala. Madali lang mga siluwag. So, tara. Ge, mga eskalawag kay may mga pagkabalahan na. Kalawag, makakaon, di ba? Oh, kakawin nyo. Ge. Kausalan na lang. Oh, kakawin na lagi. Alam, murag yung mawa mong tingog yan. Ako, nawa ang tingog ah. Medyo naman eh. Kaplo ba? Yamal, largo, yamal. Ala. Gini ako ba? Hindi daw, sulit kita. Karat man. Kalawag, hindi ka madalas kalawag. Huwag nang gilabay. Okay na. So, Village ko ano So mga eskalawag, mana naman mong challenge no. So, Grabe, as lumagid mga siluwag. Sige na ako mata. Sila, mata So, sila. di man sa ka, huwag mo sa kalihay ano. Lagi sa tutulan mga siluwag. Kinsa to Okay, gusto mo challenge na yan eh. Challenge mo ano eh, pero. Okay, tamis kayong iba oh. Binigaw, iba. Kabias. So, akin lamig ko to mga eskalawag. So, Nga mo ito, bisag kanto lang ang video, mga way hinungdan. So, sa katong wala pa rin ka-subscribe, so please subscribe and hit the campana bell para ma-update mo sa mga tabuan. So mga siluwag, abangi pa mo mga upang laitang uploads, uploads, videos. Padayon namin sa paglingaw ninyo mga eskalawag. So, sa katong wala pa rin ka-follow sa mga Facebook page no, so please follow mga eskalawag. Bilang tabayin sa kaya pa mga siluwag, amalan. So, tabilang tabayan siya po nyo. So, please like and share and don't forget to subscribe mga eskalawag. So, tabayan na tabayan, it makes you laugh. laugh.